Hirap pa rin daw ang mga pampublikong guro sa araw-araw na pagganap sa kanilang tungkulin, bunsod ng kawalan ng implementasyon sa maraming probisyon ng Republic Act 4670 o ang Magna Carta for Public School Teachers. Hiling ngayon ng Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASERT ang full implementation ng batas kasabay ng paggunita ng grupo sa ika-60 na taong anibersaryo ng pagkakapasa nito. Happy birthday, MC! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, MC! Mabuhay mga guro! Mabuhay! Mabuhay ang Magna Carta! Mabuhay! Ang guro ay dapat nasa sentro ng pagtuturo at pagkatuto, hindi dalulunod sa mga gawaing administratibo. Kaya malinaw ang aming panawagan, fund the Magna Carta, implement the Magna Carta, and implement it now. Hindi sapat ang pagkilala sa mga guro tuwing may pagdiriwang. Hindi sapat ang mga salita ng pasasalamat. Ang kailangan ng mga guro ay konkretong aksyon, sapat na pondo, at buong pagpapatupad ng batas na matagal nang ipinagkait sa kanila. Ibinunyag ng grupo na batay sa isang Senate inquiry noong 2020, 7 lamang sa 35 probisyon ng Magna Carta ang ganap na naipapatupad. 18 naman ang partially implemented at 3 ang hindi pa rin naisasakatuparan mula ng ratipikahan ng batas noong 1966. Kabilang sa mga isyong binigyan din nila ang kawalan umano ng ilang benepisyo at programa para sa kapakanan ng mga guro. The unimplemented provisions strike at the heart of teachers' welfare. One of them is the healthcare programs remain absent. Many teachers skip basic medical checkups they cannot afford. Budget submissions for Magna Carta implementation have never been done, leaving key benefits unfunded. The retirement promotion, meant to increase a teacher's rank and pension before retirement, is ignored. Instead, GSIS uses an outdated 36-month average salary computation, robbing teachers of what is rightfully theirs. Iginiit din ng ASERT na patuloy na nabibigatan ng mga guro sa mga gawaing higit pa sa kanilang pangunahing tungkulin sa pagtuturo. Every day, teachers suffer under workloads far beyond their duties. The Magna Carta's 6-hour workday is violated routinely as they are tasked with non-teaching, clerical, and administrative work. The implementation of ELAW and this school year's 3-term calendar do not make any difference to the lives of the already overworked teachers in this year's opening of classes. New reforms and guidelines only add to the confusion of teachers, especially if reforms are implemented without enough preparations. Naniniwala ang grupo na malaking tulong ang sapat na pondo upang maisakatuparan ng buo ang mga probisyon ng batas. Giit nila, nasa kamay ng Department of Education o DepEd ang pagrerekomenda ng kinakailangang pondo para maisama ito sa mga susunod na panukalang budget. Kaya po kami ito nananawagan kasi gusto namin maramdaman, marinig ng Department of Education dahil nakalagay naman po yan sa Magna Carta na ang dapat ang Department of Education ay nagre-recommend nung kailangan niyang pera o pondo para ma-fully implement niya yung kailangan, no? Lalo na ang pag-implement ng Magna Carta. So, isa ito sa mga paraan para gisingin ang Department of Education na ito po yung kakulangan. Ito yung kailangan para ma-fully implement natin yung kailangan ng mga guro. Para sa susunod na paghahanda ng budget ay maisasama ito nang hindi na natin hahanapin. At kung sakaling may papatupad ng buo ang RE 4670, naniniwala ang ASERT na malulutas ang ilan kundi man lahat ng pasanin ng mga pampublikong guro sa bansa. Kung fully implemented ang Magna Carta, wala na bang magiging problema ang guro? Opo. Kung ito po ay magiging fully implemented,
tiyak mabibigyan ng sapat na ayuda, sapat na tulong, at magandang sistemang titignan ang guro kung paano niya may maaayos ang kanyang trabaho at paglabas niya ng paaralan, ayun namang kanyang tahanan na hindi niya nadala yung problema. Malaking tulong po ito para mas maiangat ang kalidad ng pagtuturo ng ating mga guro. Unang-una, hindi po sila gaanong nag-iintindi sa kanilang kabuhayan. Pangalawa, nagkakaroon ng seguridad na hindi naaabuso yung oras ng mga guro. Kasi ngayon ay sandamakmak na mga trabaho maliban sa pagtuturo ay napakarami pa pong mga non-teaching tasks na ibinibigay sa mga guro, mga clerical at iba pang mga papel na ginagampanan na of course nakakadagdag sa mga alalahanin sa pagod ng mga teachers at nakakaapekto po yun sa aktwal na pagtuturo. Pero hindi po natin masabi na 100% ay pag naipagkaloob po itong Magna Carta dahil meron pong mga ibang dynamics. Of course, yun ang gagaling po sa ating pamahalaan, sa ating gobyerno. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.